Paano nga ba aalisin ang watermarks sa video sa Kinemaster? Ano ba ang tinatawag na watermark? Punta tayo sa Kinemaster application. Mag-create muna ako ng video para ipakita kung ano yung sinasabing watermarks sa Kinemaster. Naghanda ako ng 3 easy steps para tanggalin o alisin ang watermark. Pero bago yon, mag-upload muna ako ng short video clip. Ito yung sample video na ipapakita ko. Sa itaas ng video, meron tayong mapapansin na kulay white. Iyon yung tinatawag na watermark. Sa katabi ng watermark, meron tayong makikita na maliit na icon. Yun ay ang delete. Pwede natin siyang i-click para i-delete yung watermark, pero meron siyang charge. Sa screen, makikita natin na meron kang 195 pesos na babayaran per month. At 1,150 naman ang a year. Sinisave ko ngayon yung video para mamaya ipakita ko yung saved na video since hindi ako nag-avail ng premium ng Kinemaster. Pagkatapos ma-save ang video, hanapin natin sa export. Kung mapapansin natin, hindi natanggal yung watermark ng Kinemaster. Paano ko nga ba natanggal ang watermark? First step, magpunta tayo sa Google at search ang AC Market. Dalawa yung makikitang pagpipilian. I-click lang kung ano yung naaangkop sa phone nyo. Next, dalawa ulit yung lalabas na pagpipilian. Ang pinili ko dito yung unang link. Katapos, punta kayo sa download. Hanapin niyo yung APK ng AC Market. After nun, i-click nyo yung install. May magpa-pop out sa screen na kagaya nito. Okay nyo lang. Hintayin lang hanggang matapos yung checking. Tapos, open. Lalabas si AC Market app. I-okay lang lahat ng magpa-pop out sa screen. Allow and then allow. Ayan. Lalabas na siya. Second step tayo. Sa search button, type natin ang Kinemaster. Click. Makikita natin yung logo ni Kinemaster. Click lang natin ito. Piliin natin yung pinaka nasa dulo or yung nasa pinaka baba. Bago natin siya install.
Matapos ma-install, punta tayo sa download file at hanapin ang Kinemaster APK. Install. Hintayin lang natin na matapos ma-install yung Kinemaster at hintayin din natin na umabot yung green na line hanggang dun sa dulo. Yan, pagkatapos hintayin lang natin, checking. Click natin yung open. Ito ang una nating makikita. Allow lang natin lahat. Allow. Remind me later. Cancel. Susubukan natin ngayon gumawa ng video gamit ang 16:9 ratio. Click natin yung media. Maghahanap tayo ng short video sa ating gallery. Pag nakapili na tayo, i-click lang natin yung check doon sa taas. Kung mapapansin natin, wala na yung watermark sa taas. Pwede na natin siyang i-export.